Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Ako nga pala si Vic ng Omani Vic. At medyo matagal-tagal tayong hindi nakapagawa ng video kasi medyo na busy sa farm. At bago pala yon, please like and subscribe our YouTube channel at pindutin nyo na rin yung notification bell sa gilid at piliin mo yung all para ma-notified ka kung sakaling meron tayong mga bagong video. At for this video ay pupunta tayo sa Maramang Kinon kasi bibili tayo ng ulit-ulit ng mga Etik Pinas the old. At itutour din nila tayo sa kanilang bagong building. Bago pala magsimula ay ito muna ang intro. Ayan guys, nakarating na tayo dito sa NBM Farm, dito sa Dulugon, Maramang Bukid noon. At yung sa una-una ating video noon, meron silang ongoing na construction ng mga aquarium dito sa kanilang isda. At ngayon ay meron ng isda yung iba, pero yung iba ay itago pa rin. Dito ay napakaraming klase ng mga isda, breed ng, ay yung klase ng isda. Yung iba hindi ko kilala at meron din silang crocodile dito. Tara, tignan natin yung mga isda nila. Ito yung mga sump ng kanilang isda, yung doon, yung sa filter. Meron din itong mga maliliit na shrimp. Ipapakita mo yung sump nila. Ito. Itong filter na ito ay para doon sa mga aquarium na iba. Kita na, ipakita mo yun. Ito ay meron silang mga goldfish. Mga ito hindi pa naman ang mag-share ito eh. Parang siya may pagka flower oil. At dito rin makikita mo napakarami nilang breeds ng arowana. Kita nito. Yan, at kalaki. Halos. Yan. Meron din tong pliko. Ang laki ng pliko nila. Hindi na to, janitor. Ano na to? Yung manager. Dito rin, meron din silang arowana dito. Yan. Meron din mga parrot fish. Dito. Materials nila to para sa kanilang breeding. So, susunod. Meron din ditong iwan ko ba kung anong klaseng isda to, parang may pagka flower horn. Ayan. Dito ay meron ding arowana. Yan. Ala. Napakarami talaga ng isda dito. Meron pa arowana sa taas. Dito may arowana rin. Thank you.
Ngayon guys, ay pupuntahan naman natin yung kanilang corporate. Tingnan natin taro. Please, let us just set the bar for musical quality on the Super Nintendo 2. Ayan, meron silang crocodile dito. Minsan lang daw yan kung lumabas dito sa kanyang paliguan. At ito naman yung iba nilang mga ano, breeding area. Dito na sila magbe-breed. So, sunod. Meron ditong mga arowana dito. Ito, arowana din yung nakalagay dito kaso hindi makikita kasi madilim. Yan yung kanilang area. Nilang magiging hatchery nila sa susunod. Ngayon naman ipupunta tayo doon sa kanilang isang building. Building nila ng kanilang mga itik at mga rabbit. Ito na yung kanilang rabbit ring ngayon. Napakarami na ng ano, naragdag. Ito nung pagpunta natin noon 3 months ago, wala pa ito eh. At ngayon ay nandito na tayo sa kanilang hatchery, yung mga incubator. Ito rin yung mga fresh egg nila at kanting. Ito lang kakanting. Tara, punta natin kasi may lang kakanting. Ano ba? Pagkanting. Yan ito yung pagkanting ng maramingan. Ilang days ito, sir? 18 days. 18 days na ngayon. Para balot? Balot ko. Ipapakita, kita mo. Kung anong itsura ng ano? Ito. Ito. Itindi sa puno ng kuan, puno ng mga ugat-ugat. Pila, isa na lang. Ano man na? Ano man na? Ito yung mga nakuha nilang mga itlog. Napakarami. Ayan pa dyan. Ito yung gusto nating marating sa ating farm. Na lumami rin yung makukuha natin itlog kada araw. Ito naman yung mga for sale nila na mga day old. Sa mga gustong bumili ay lalagay ko na lang sa baba yung contact number nila at yung location para malaman nyo kung saan ang farm na ito. Ito na guys, yung kanilang bagong building na ginagawa. Capacity ay 5,000 heads ng itik. Napaka-modern na kanilang building. Ito naman, no? Yan. Merong tubig sa ilalim para hindi mabaho. At napakataas pa yung elevation niya. Hindi talaga magkakaabot. Punta natin na. Dito yung daanan na papasok. Kay Derer, doon sa taas. Derer, dito Derer na. Ito ko. Ito yung federer nila. Thank you.
Ito yung nasa ilalim ng kanilang poultry house. Lalagyan dito sa susunod ng tubig. Bibe? Bila? Ako to po.